pa ng tuna at kukulangin ang isa. Maglabas ka ba ng baso at tatagayan ko kayo? Welcome to our session table. Para sa mga taong mahilig sa inuman, Para sa mga taong mahilig mamulutan, at sa lahat ng mga taong mahilig sa tugtugan. Gandang gabi mga sessionista. Diba? Wala pa kang viewers, may pangalan Wow na ayos kayo. Wow! Ang menu natin para sa episode na to ay chicken. Gagawa tayo ng chicken inasal. Bibigay ko sa inyo yung recipe na ginawa ko nung nahack ko yung Mang Inasal. Start tayo. Ito po ang mga ingredients na gagamitin. Simmer lang natin para lumabas yung lasa ng tanglad. Shoutout pala kay Dong. Sa kanya ko natutunan tong technique na to. Yan na, after niya mag-simmer, cool down lang natin. Ngayong na-cool down na siya, tsaka natin ilalagay yung garlic para mas powerful yung flavor niya, hindi siya luto, mas malasa. Tapos, yung calamansi para hindi mamatay yung yung asim niya. Ngayon, imimix lang. Tapos, ready na siya for marination. Pwede siya i-marinate ng 5 to 8 hours, pero for best results, overnight. So, kita-kita tayo bukas mga sessionista. The next day. Sup, my man? Galing yan. Grabe yung nabili kong manok ko, parang parang pakpak ng dinosaur. Ano mo, compare. Let's go! Okay mga sessionista, ang gagawin natin ngayon ay Shandy. Okay, pag nahalo na ng mabuti, salin na natin yung beer. So, optional naman yun mga sessionista. Kung trip nyo, powder lang pwede. Pwede rin yung mga lemonade na mismo na nabibili. So, salin natin yung beer. Nasa sa inyo din kung ano yung mga beer na trip ninyo ihalo. Tapos dahil may spirito pa yan, hayaan muna natin siya mag-settle. Tapos yung garnish, dito na lang yan sa baso ninyo mismo.
Ayos na mga sessionista. Tagay na. Kuha pala akong dalawa pang after session meal. Suluhin mo yan! Alam mo na, matang mataba. Bahala ka sa buhay mo! Okay mga sessionista, fight na. Fight. So ang menu natin today ay... ano menu? Chicken inasal. Chicken inasal daw na hinak Sa Mang sa Mang Inasal. Inasal. At saka Shandy. Malasa. Ngayon mapapansin nyo, dami kong asukal na nilagay pero walang sunog-sunog. Hindi siya sunog-sunog. Dapat, pag nag-ihaw kayo, Hindi ba lang? oo, tindi. Pag nag-ihaw kayo, dapat alalay lang sa alalay lang sa apoy, sa baga. Tapos, from time to time, balik na rin nyo, tingnan nyo, para ganyan yung kakalabasan. Para naman sa alak natin. Simple lang yan. Para lang din siyang lemonade beer, gano'n. So, kung trip nyo, yun nga, yung powder na mas makakamura kayo. Okay yun. Pero kung gusto nyo medyo high-end, talagang squeeze nyo yung lemon na fruit or mga lemonade na bottle. Sarap sa kanin to. Alright. Sarap sa kanin to eh. Mukha pa naman ako ng chicken oil kanina. Oh. Nagtabi na ako kanina para sa after session meal. Wow. Wapang! Naman! Di ba, masarap yung after mo uminom, kakain ka. Promise, lasang Mang Inasal talaga. Try nyo yung recipe, madali lang naman eh, kahit beginner kayang-kayang gawin. Basta sundan nyo lang yung recipe. So yung recipe na itong mga ginagawa namin, nilalagay namin sa description sa baba. So para kung hindi nyo masundan sa video, maganda, ulit-ulitin nyo. Maganda rin, basahin nyo na lang. Hindi pulutan nga tayo. Yung chicharon na leeg. Yan yung pinagkuluan para dun sa chicken oil. Nirender ko yung taba niya. Hindi yung pinapahid dito. Sarap talaga ito sa kanin. Oo. Compare. Dalawang pakpak sa isang pakpak. Pakpak ng dinosaur. Marami nga, tutugtog tayo ulit. At maganda nga yun, hindi na tayo masikip. Wala na kaming special guest. So dito, mga tips lang naman to para mas solid yung pulutan nyo, solid din yung inuman nyo. Makasuko Sir. kayo ng mga bago. Iba-iba. Hindi laging empty, gano'n. Laging gin. Bayin naman natin yung style. Lagyan ng konting twist.
galing sa eskwela ay didiretso na sa inyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Maghahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. Naninigas ang aking katawan pag umikot na ang plaka, patay sa kembot ng bewang mo at bungay ng iyong mga mata. Lumiliwanag ang buhay habang tayo'y magkaakbay at dahan-dahang dumudulas ang kamay ko sa makinis mong braso. Sana noon pa man ay sinabi na sa iyo, kahit hindi na uso ay ito lang ang alam ko. Maghahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. La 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 la, la la, la la, la. Lumipas ang maraming taon, di na tayo nagkita. Balita ko'y may anak-anak, ngunit walang asawa. Tagahugas ka raw ng pinggan sa may ermita at isang gabi nasagasaan sa isang madilim na eskenita. Lahat ng pangarap ko'y bigla nang natunaw. Sa panaginip na lang pala kita maisasayaw. Maghahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. Maghahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. La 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 la, la la, Wapang naman naman!